guys, meron tayong panibagong vlog, Hyundai Santa Fe 2013 model. So minsan hard start, so kaya ngayon guys, tinignan natin dito. Ayan. So yung tumatagas niya, yung dito, yung o-ring dito sa return. So tumatagas yan. So kung makikita nyo yung diesel dyan nagkakalat, so papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng o-ring dito. So pwede nyong i-DIY ito, napakadali lang naman ito. So ito yung pamalit natin. Yan, kung makikita nyo yung o-ring, napakaliit. Yan. Yan guys, so nandito. So susungkitin lang naman natin yan dito, so para umangat. So medyo matigas. Yan. Yan. So ganyan kataas. Dito rin. Tapos dito yung tumatagas, pero papalit tayo, 4 na peraso na to. Yan. Tapos bubunutin na natin. Yan. Guys, ito yung o-ring. Napakaliit lang nito. So hindi dito pwede yung basta-basta o-ring lang. Kailangan na katulad rin ito. Yan, napakaliit lang. Pangalawa. Yan. So pangatlo. Putol na. Pang-apat. So napakaliit lang. Dito na ipamalit natin. Ingatan nyo lang guys, dahil napakaliit ito. Ayan. Pangalawa. Pangatlo. Pang-apat. Yan guys, so para hindi sumala yung goma, kailangan natin ng grasa. So pwede rin yung langis, o wag na wag kayo maglalagay guys ng sealant, dahil magkakaroon lang ng bara yan.
So tapos ito, sasalpak lang natin ito dito. Yan. Yan. Okay na, so lilinisan lang natin to, hahanginan, tapos papandarin na natin. Yun guys, start na natin. O nawala na yung tagas. O napakaliit lang ng pyesa. Isang abala pagka nasira. Yan, so like and subscribe to my channel, NNB Mechanics Vlog. Thank you.